So this is my kind of lunch for today. Ayan. Diet-dietan tayo ngayon. Hello! Kain tayo. So time check. It's around 2 p.m. and ito yung pagkain ko ngayon. Chopsuey. Tapos yung chicken na maliliit na parang pinag-adobo. Tapos piniritong saging na saba. And dessert ko ay macapuno. Yung macapuno na hinaluan ng kunting sugar, niluto ni mama kagabi. Tapos ayan yung lunch ko ngayon. Chopsuey na half cook kasi medyo crunchy pa siya. Kain po. No rice ako ngayon. Ayan o, dinig niyo yung ano pa siya, matunog pag kinain mo. Hindi overcook. Sarap. Thank you for watching.